Pagkatapos nating manood ng pailaw dito sa Nubali, yung nagyakat si Jeter Hanyal para kumain dito sa isang malapit na restaurant. Saya ni Mrs. RJ. Thank you, Jeter Hanyal. REJ TV. Ang ganda, oh. Isang magandang gabi, katropa. Nandito tayo ngayon sa Nubali. Ganda rito. Manonood tayo ng pailaw. Kasama natin ng REJ family. Ang dami palang kainan dito. Maghapunan muna tayo bago manood ng pailaw. Nandun niya si ano? Oh. Ganda pala dyan, oh. Doon po lang tatrabaho yun, oh. Saan? Sa Landmark, hindi pa. Magpapahapunan yung aming boss, si Jeter Hanyal. Wala rito ng empleyado, no? Pagkagantong hapon. Sigala ka mo sa sarili mo. Ha? Ito na. Hindi mo ako sa sarili ko. Dito to sa Nubali, ang pailaw. Tinanggal ko talaga yung sounds kasi baka maka-copyright na naman ako, kaya inalisan ko siya ng tugtog. Ang ganda sana nito kung may tugtog to, eh. Kaso baka maka-copyright tayo na YouTube. Ang ganda dyan, oh, yung fountain yan na pinapakitahan nila ng mga display na yan. Ang dog nila yung pailaw na yan ngayong malapit na ang Christmas. Mapapanood pagka Friday hanggang Sunday.
Kada weekends pinapalabas nila yung pailaw na yan sa Nubali. Walang bayad at sulit naman kasi maganda naman yung kanilang pagkaka-edit niyan. Sa tubig nila sa fountain ng ano yan, edit yung pinapakitang mga display na yan. Shout out sa inyo mga katropa, mga dati nating subscribers, mga bagong subscribers. Shout out sa inyo. Thank you sa lagi nyong panonood ng aking mga video. Yan o, ang laki ng isda o. Wow, nice. May sumunod pa. Si Mimo ata yan ah. At galing. Sayang hindi natin na ano yung ano, tugtog. Maganda sana yung sounds. Kaso ika-copyright lang yan pagka hindi ko alisin yung sounds. Mga pag. Wow! Ano ba yan? Sharp? Ito, iba't ibang kulay. Very nice. Pailaw sa Nubali. Pagkatapos nitong pailaw nagyakag si Jeter Haniel na mag-almusal dyan sa malapit lang na restaurant dito. Ayun, may seahorse oh. Ano lang naman to, 12 minutes. Walking distance lang yung ano rito restaurant. Daming mga packs naghahabulan. Ito na ata yung ano hindi pa pala yung Christmas seahorse na may pakpak to
May sumisigaw pa magtatao ah. Yan. Ganda. Beautiful. Ito na pala yung ano eh. Lantern. Ganda ng music sa ano ito, yung Christmas song. Yun, Pasko na oh. Lumabas na yung mga parol. Parol na iba-ibang kulay. Bali, ang umpisa niyan ay alas 6 hanggang alas 9 ng gabi. Tuwing Friday, Saturday at Sunday. Marami din tropa ditong mga nanonood. Lumabas na yung mga star. Simbolo ng Pasko. Christmas. Ilang araw na lang. Maligayang Pasko sa inyo, katropa. At manigong bagong taon. After 12 years ay makakapag-Christmas tayo ulit dito sa Pilipinas. Ganda nung pailaw nila. Simbolo na malapit na talaga ang Pasko. Merry Christmas. Iba-ibang kulay. May red, may green, may yellow, may blue. Ang masarap nito, pagkatapos dito ay nagyakag si Dito Haniel na mag dinner sa malapit na kainan dito, yung may bulalo daw. Wow, tikim muli tayo ng bulalo.
umiikot-ikot ang star. Nag-iba-iba ng kulay. Pinunta namin talaga ito para ma-share ko din sa inyo, katropa. Shout out nga pala kay Ray Open Vlog. Yo, nung matapos natin pailaw nag-ikot-ikot muna tayo dito kasama si Mrs. REJ at yung aming Jeter Haniel. Nag picture maraming tao, mga tropang nanonood din dito sa pailaw. Ayan si Jeter Haniel. Yung aming baby boy. Lakad-lakad lang, paikot-ikot, picture. Yung panay ang buklat ng order ni Jeter Haniel at ni Mrs. RJ. Inikot ko ang camera. Ayan, maluwang tong restaurant na napunta namin. Yan yung ating order ni Jeter Haniel. Libre niya yan, sarap, mi bulalo at pork barbecue. Thank you katropa sa lagi niyong panonood ng aking mga video. God bless.